So, ayan, kakainin ko na to kahit hindi Jollibee. Tingnan ng panyang. Makauma ka. Hi mga Bags! Another day, another kalokohan na naman tayo. Pero bago tayo magsimula dito sa video na to, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking main page, Madam Tonya, at ang aking vlogging page, Madam Tonyang Mini Vlogs. So for today's video nga mga Bags, ay napasugod tayo sa Jollibee Kawayan ng naka-boxer. Biglaan nga pala lahat ng ito. At dahil na-miss ko si Bebe Kes, dadalhan natin siya ng Jollibee. Ay, sabi na nga, napapanood kita sa kasama ka ni Bebe. Ipaprank natin siya ngayon. Papalitan natin yung one piece ng Kinseng fried chicken. Tamang narinig nyo mga Bags, papalitan natin yung chicken ng Jollibee ng Kinseng fried chicken. Kaya naman after namin mag-order, ay binigay na sa amin to. Tamang hintay-hintay lang hanggang matapos yung order namin. Siya nga pala, i-follow nyo si Yaya Poca sa kanyang Facebook page. Hindi na nga nagtagal ay tumunog na yung hawak ni Yaya Poca. Bakla, hindi yan cellphone. Lumapit na nga kami sa counter at kinuha na namin yung order namin and we're good to go. Bye, Bebe Kes! Dumaan na nga din pala kami ng KFC, oo, Kinseng fried chicken. Pinili nga natin yung legs mga Bags para kunwari talaga Jollibee yung muka. Dalawa nga pala yung kinuha natin kasi aalunusin ko yung isa. Nung bayaran na nga mga Bags, kulang yung pera ko, 35 na pala ang isa ngayon. Tara mga Bags, balitan na natin yung mga laman ng Jollibee ni Bebe Kes. Unang ginawa nga natin ay inalis natin yung laman ng Coke. For sure mga Bags, magiging malinamnam yung laman nitong baso ng Jollibee ni Bebe Kes kasi hindi pa talaga kami nag-toothbrush ng 5 araw. So matitikman talaga ni Bebe Kes yung lanamnam na bunganga namin. After nga maubos nung Coke ton sa Jollibee, ay linagyan na namin ng C2 para kunwari shala pa rin, nesty. After nga nitong drinks na mapalitan mga bakla, ito na yung pinakahihintay natin na palitan mga bakla. Yung fried chicken ng Jollibee, papalitan natin ng fried chicken na nabibili sa labas. Pero wag kayo mga akla o parang Jollibee talaga yung chicken. Syempre mga akla, pera ko yung pinambili dito kaya ipagilid natin yung talagang chicken ng Jollibee. Hindi na nga rin nagtagal ay balak ko din palitan yung rice ng Jollibee ng rice na binili din namin dito sa labas. Oo, kinamay ko na yung rice pero malinis yung kamay ko. Nangulangot nga lang ako that time. Pero swear, malinis talaga. May konting alat nga lang. Pagkatapos nga mapalitan lahat ay we're good to go na mga akla. I-prepare na natin and syempre ihatid na natin kay Anshang. Let's go! Ang sarap ng chicken. Tara na mga akla, ihatid na natin kay Bebe kasi the heaven in the sky. May resibo dyan. Wala, utang maliit. Hey guys, so ayan, time check, 10:23 na, ayan, 10:23. At nagpadala si Tonyang ng Jollibee. Nilalaps natin ito. So, meron ditong gravy. For the Coke. Gabing-gabi. Ba yan? Wow, chicken. Wow, chicken. Pan lang ba ito eh? C5. Ang pay fries na niya, miniton niyangin. Di man lang meat nga, C5. Tinala na. Nag-rice na ako, so hindi na ako mag-rice. Ha? Sabi niya Jollibee ato. Jumit lang kita nyo mit ani. Haan nga kasi Jollibee. Tapos aji rice na ni. Check natin yung gravy. Ay, gravy. Totoo yung gravy niya. Yun naman si Jollibee ko. Tonyang, ano ba naman ito? Ano, sinend niya yung video. Hindi pala ito Jollibee. Naggaganong ko na. Pero okay lang. Go. Ilalaps natin. So, ayan. Kakainin ko na to kahit hindi Jollibee. Tingnan ng panyang. Makauma ka. Pero hindi na ako mag-rice. Rice na ako. How dangerous you get in
Kainin na lang natin tong chicken. Ngita ka to niyang. Maka-stress ka. Hanak man niya ipaprank. Okay na naman kasi yung page niya, kaya nipaprank niya na naman ako, guys. Ayan, so mag-chicken tayo. Kabrush na ko niya. Humpay Colgate ni. Ayan. Okay lang yan kasi Jollibee naman yung gravy. Namitim, tanyang. Kung ano dinamak na, dati lang tayo gatangan nakmi. Bisit ka. Harap. Tapos, akala ko nesty. Ito guys, akala ko nesty. Nangatangapam niya. C2. Ay, social na pra. Okay lang. Harap. Sa arak. Nang, sige, ti Jollibee mo.